In this video, pag-usapan naman natin kung paano i-set up yung reverse search gamit ang tactical arbitrage. Coming up next. Hi guys, and welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa ating channel, make sure to hit the subscribe button and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga content. So again, gaya nga na sinabi ko kanina, magsiset up tayo ng reverse search gamit ang tactical arbitrage. So umpisa na natin. So ayan, actually nakapag-login na ako. So para for security na rin yung login ko, at least safe. So nag-login na ako. So ito yung dashboard. So last video na discuss naman natin yung paano mag-set up ng product search. Ngayon reverse search naman. So kung gusto mo panood yung video, check mo yung top ng screen doon sa link. Okay. Let's see. Ayan, reverse search tayo. Ayan. So ito yung reverse search sa tactical arbitrage. So ito yung mga nakaklik ko, ito yung parang default settings ko. So also show titles and image matches. Dito pwede ka mag-import ng backlist gamit yung CSV file. So isang list yun ng mga products na may async or UPC. Tapos isa-search ni tactical arbitrage. Isa-search ni tactical arbitrage sa mga partner websites niya. Then itong quick search, single or up to 100 async. So dito copy paste ka lang ng 100 async, UPC or ISBN kung ang sinusource ng client nyo is mga libro. So click nyo lang dito, then automatic i-copy paste nyo rito and then automatic isa-search na ni tactical arbitrage. So ito namang quick keyword search. So para ka lang nagta-type sa Google, so mag-specific na type ng product. So ako ginagamit ko to branded. So yung mga usually branded products. So tina-type ko, let's say Lego. Yan. Sa toys. So instead nagagamit ka nitong category, pwede ka mag-search using keyword, then check mo kung saang specific category ka mag-i-scan. So ito siya. Actually na-add lang to na features dati parang quick search lang talaga. Then ito, yung most recent na na-add is yung seller ID, meaning ito kasi yung mga bago mga pang ninja moves nga. So nung time na nag-start ako, naggaganto ako nung wala pa akong tactical arbitrage. Pupunta ako sa isang specific seller, check ko yung list ng products niya. Then from doon sa list ng products niya, doon ako nagre-reverse search. So dito halos ganun din. So meaning ita-type mo lang yun or ka-copy paste mo yung seller ID niya. Susunod ng mga videos, di-discuss ko kung paano makuha yung seller ID sa Amazon. Then, ita-try natin dito sa tactical arbitrage. So, meron siyang limit na 6 search kada seller. Okay. So, doon lang muna tayo sa basic reverse search. So, ayan. Make sure yung nakaklik to, scan best sellers. So, ito yung list ng categories under ng Amazon. So, yeah, let's see. So, dito tayo sa pet supplies. Yan, click natin. Name natin yung search. Reverse search or RS na lang. RS pet supplies. Search. And yan, mag-i-scan na siya.
So, gano'n lang kadali mag-setup ng reverse search kay tactical arbitrage. Okay? So, yan. So, ayun. Yun na yung mismong video natin. Kung nagustuhan mo yung video, make sure to hit the like button. Kung meron kang mga suggestions, feedback, or comment, feel free to put a comment down below sa video na to. Make sure to subscribe. Click yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Until sa susunod na video, see you.